Hello guys, good morning. So I am Dji Spark guys, and for today's vlog guys, I'm gonna show you on how to plant grapes from cuttings and how to water grapes, how to train grapes, and how to prune grapes. And lastly guys, I will also teach you on how to make a small vineyard in your house. So just like this in my background guys, this is my small vineyard which I started on last month. So, step by step guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-start, kung paano magpalaki ng grapes. So, I hope you will like this video guys and you will learn something from it. And most of all guys, I really need your subscription guys. So, please subscribe to my channel and I hope you enjoy. Thank you guys. So, guys, yung next na matutunan nyo ay kung paano mag-train sa mga grapes nyo. So for example, ito yung pag-example natin. Ito na siya, tumutubo na siya. Once na umabot na siya dito, mga about half meter, kailangan magkuha kayo ng nylon or kahit anong pang tali. Ganyan siya guys. Ilalagay nyo siya dito at lagyan ng pang tali. So dapat yung pagtali nyo guys, hindi yung masikip kasi parang nasasakal din yung mga tanim. So hanggang 5 feet ba to? O hanggang 5 feet guys. So yan. Ito. Yan, papahabain nyo siya. Huwag nyo munang tanggalan ng mga dahon yung tanim. Papahabain nyo muna siya hanggang umabot na siya dito. Pag umabot na siya dito, sa mga 5 feet, ika-cut nyo siya guys. Kahit gunting or yung pruning shear yung gagamitin nyo, ika-cut nyo siya guys. Kasi pag cut nyo yan, magkakaroon na siya ng bagong growth dito guys. Yung dalawa. Which is yun yung kakalat sa mga trellis nyo. At after nun, so mag-imagine kayo guys, pag dito na, yung mga halaman nyo, ika-cut nyo din siya, ika-cut nyo din para yung mga secondary vines nyo guys, yan yung magproproduce ng fruit. So ipapakita ko din mamaya kung ano yung mga parts sa grapes. So ito muna, ipapakita ko yung mga tanim ko na ubas, yung mga maliliit pa. So ito na. Nag-action na siya na aakyat na siya sa taas. Ito, yan, so yung ginagamit ko na fertilizer guys is organic, yung mga tae ng kanding, baka, at yan nakikita nyo yung mga pinagbalatan na saging. Minsan dinudurog ko sila guys, yung pinagbalatan ng saging kagaya nito, at minsan naman hindi. Tapos yung mga itlog, ito kasi nitrogen to, tapos ito potassium. So mga organic lang yung gamit ko para iwas sira sa lupa at healthy yung mga grapes at hindi masanay sa mga synthetic fertilizer. So yan yung mga nirecommend ko at yan din yung kadalasang ginagamit ng mga nagtatanim ng ubas. So ito, mas nauna kasi ito kaya medyo mataas na siya. So dito na tayo sa last na video natin guys, kung saan ituturo ko sa inyo kung paano magawa ng ganitong trellis system niya, arbor trellis. So ito yung ginagamit ko at yun nga tuturo ko kung paano magsimula ng maliit na vineyard para sa bahay nyo. So for your information guys, yung tinatanim ko mga pala ay mga katawba grapes po yan, kasi hindi po sila masiselan at hindi sila sa mga fungi at mga malakas yung resistensya nila, kaya yan yung mga unang tinanim ko dito sa bahay namin. So ito po yan. So sa paggawa ng sariling vineyard nyo guys, dapat meron kayong syempre meron kayong ubas, yan. Pangalawa, bakanteng lote para pagtaniman. Pangatlo, meron kayong kahoy or pwede ring
kawayan yung gamit. At pang-apat, ito, nylon or kahit tire wire yung gamit nyo. So, magsisimula tayo sa distance. So, yung ginagamit ko na distance dito sa mga tanim ko, mga 1 meter distance each vine. Pero yung proper talaga guys, is 2 meter distance between each grape plant. So, kasi para hindi magkabulbuhol yung mga dahon nila once na aakyat na sila dito. So yan, tinuro ko na sa inyo yung mga basic. So 2 meter guys. After nun, select na yung lupa na hindi masyado nag stagnant yung mga water. So kagaya nito, madaling mag-absorb yung mga water sa klase ng lupa. So sinagulan, pinaghalo ko yung sand tapos yung anong tawag dito sa buhangin na to, yung lapok, yung loam type, ito lupa, at nilagyan ko ng mga tae ng kanding. Yan yung gamit ko. Tapos bungkalin nyo siya guys. Nire-recommend ko talaga na bungkalin yung lupa bago magtanim, kasi para hindi mahirapan yung tanim, mga ugat ng mga tanim nyo na mag-spread yung mga ugat niya. Kasi may nakita ako na nag-post sa mga grape growers group sa Facebook, na yung tanim niya nalalanta. Kasi nga, hindi niya binubungkal yung lupa. Kagaya nito, binubungkal. Yung lupa niya ganito lang, ka-plain. Tapos, dinadaluyan pa ng tubig. Bahain yung lugar niya. Kaya, mahirap magtanim sa lugar na bahain yung lupa. So, I hope na sa puso nyo yung pagtatanim ng mga ubas. So, yan. Ito. Yung distance niya. Ito. So, next naman guys. Tapos na tayo sa distance. So yung ganito yung system ng arbor, yung panagawa ko, kasi na-imagine ko guys yung pagbunga nito na dito lang yung tao dito at kukuha lang siya ng bunga, kagaya sa Ilocos, mga Ilocos grape farm. So ginagaya ko siya. So yan. So now dito tayo kung paano mag-prune ng grapes o yung mga pagtanggal ng dahon para mamunga ng madali at malusog yung mga ubas nyo. So una guys, familiar natin yung mga parts sa grapes. Una, ito yung main branch ng grapes. So ito yung main branch. Ito. So ito yung main branch ng grapes. So hanggang dito main branch siya, main branch. At dito yung parang corner niya, ito yung primary. So primary. Ito yung primary. So dito tayo sa kabila. So pag pinutol mo yung primary, dito tutubo yung secondary vines. Yung secondary vines, ito yung palaging pinoprune yearly para mag-create siya ng mga flowers kagaya nito. Yan. So after harvest, so ipoprune mo siya ulit, kakat mo siya dito. Magtira ka ng mga 3 to 4 buds. So 1, 2, 3, 4. So dito mo siya ikakat. Dito. Yan. So sa pagpuprune guys, kalbot talaga lahat. Ito yung mga dahon. Kinukuha to. Ito lahat. Yung matitira lang yung bud niya guys. Ito. Gaya nito. Na-prune ko na to siya guys. Ito lang yung matitira, yung mga flower bud.
to, to, to. So dito ako nag-cut guys. Pinutol ko siya dito at yung flower bud niya ito na siya at ito yung kanyang bulaklak. So yun lang po at I hope may kunting nalaman kayo kung paano mag-prune sa inyong ubas para mamunga. So yun lang guys at I really hope na may natutunan kayo sa video na ito and sana mag-like kayo at i-subscribe yung YouTube channel ko guys. And if you have any suggestion guys or question, just feel free to leave a comment on this video guys. So yun lang about yung videos ko guys and I really hope guys na pagpalain kayo sa pagtatanim ng ubas. And that's all. So thank you very much for watching this video and I hope that everything will be good and you will grow a healthier grapes. Thank you. Bye guys.